Ang mga Agustinong praile ang mga unang misyonero na sistematikong nagpalaganap ng ebanghelisasyon sa bansa. Dumating sila sa bansa noong 27 ng Abril 1565. Isang missionary province ang itinayo sa bansa noong 1567 at opisyal na nakilala noong 1575 bilang kasabi ng orden. Kasama ng conquistadores, ipinalaganap nila ang mabuting balita sa buong arkipelago. Kasama na dito ang ating parokya na nasa puso ng bawat parokyano, ang parokya ni Santiago Apostol sa Betis. Lola, ano pong simbahan nito? Ayan po, yan ang simbahan ng ating parokya. Tinatag ng mga Parang Agustino ang simbahan ni Santiago Apostol noong 2 ng Mayo, 1572. Noon ay sa itong bisita ng Tondo sa Maynila. Naging isang ganap na parokya ito noong 1607. At ang unang naging kura paroko nito ay si Padre Mateo de Peralta, na isa ding Agustino. Noong mga panahong yon, ang simbahan ay yari lamang sa bagaan na material. Nakalaunan ay naging bahay na bato. Halos umabot ng 100 taon ang pagpapatayo sa ating simbahan dahil umaasa lamang ang pari noon sa mga nagkukusang loob na magtrabaho sa simbahan. At ang kasalukuyang itsura ng simbahan ngayon ay bunga na ng mga restorasyon noong 19 na siglo. Noong mga panahon ding iyon, ipinagawa ang balon sa tabi ng simbahan na nagsisilbing pinakaunang artesian well sa buong bansa. Sa pagdaan ng panahon, hindi lang naging lugar ng pagsamba ang simbahan ngunit naging santungan din ito ng karamihan sa mga kalamidad at pagsubok na naranasan ng parokya. Alam mo ba po na isa ang ating parokya sa pinakamatandang parokya dito sa probinsya? Kilala ang mga Betisenyo na madasalin at reliyoso, na siya namang nakikita natin sa iba't ibang mga pagdiriwang sa parokya. Ang parokya magmula pa noon ay nasa ilalim ng gabay ni Santiago Apostol na siyang patron ng ating komunidad. Hanggang ngayon ay matindi pa rin ang pamimintuho nating mga Betisenyo sa mahal na patron. Kaya naman, hindi nakakalimutan ng bawat Betisenyo ang mga petsa ng pagdiriwang natin sa kanyang kapistahan. Lola, sino po ba si Santiago? Si Santiago Apostol o Apostol na siyang tawag natin sa kanya ay isa sa 12 apostol ng ating Panginoong Yesus. Kapatid niya si San Juan na isa sa mga ebangelista. Alam mo ba po, sa dahil sa disposisyon nila at kung minsan ay mainitan ng ulo, tinawag sila ni Jesus na Boanerge, na ang ibig sabihin ay anak ng kulog. Si Santiago ang nagpakilala kay Jesus sa mga taga-Espanya, na sila naman ang nagdala ng pananampalatayang Katoliko sa atin. Ilang taon lang ang dumaan matapos na matay ni Jesus ay naging martir si Santiago sa pamamagitan ng pagpugot ng kanyang ulo. Siya ang una sa mga apostol na tumanggap at uminom sa kalis ng Panginoon. Naniniwala ang mga Betisenyo na magpahanggang ngayon ay ginagabayan ni Santiago ang parokya at pinoproteksyonan niya ito sa anumang sakuna. Isa na rito ang sinasabing pagproteksyon ng mahal na patron sa ating parokya noong pumutok ang Bulkang Pinatubo noong 1991. Deboto la ang hapong kaluguran na yapon Tiago.
Anyas tong piyesta na nga pong tiyago, dyan wala ka rin lupalop, datang lo. Magpamiesta la keti. Yapon tiyago, yung kapanwalang ko, milagroso ya. Ne, at sa baluta mo naman, metong niya ka rin minunanan, diling apostol, ni nga pong ginuya pong tiyago. Ne, yapon tiyago, agpang kaya istorya, balo ko mapali ya buntok. Nyapin, at saka kanito, laan niyang panahon na po, niyang gumero, akakide ka itang kabahay ng hapon tiyago, dururot siya. Inya ka nung maka-evacuate lang kayong plus, dan mig-evacuate lang hantay, niyang atilo rin nga po. Akakide yung kabahay nung, baboda nung, lalakad dyan, maputiyo. Dururutan o rin maka-evacuate. Inya namang magpinatubo, yikit de ka nung hapon tiyago, maglakad dyan. Yung kupyana at yung gulot, maglakad dyan kitang babo, minangang kareta rele plus dyan ka rin. Anya itam keti, etame may perwisyo kayong lahar. Talaga ka nung babansya na katang mapang tiyago. Bagamat maliit lamang ang lupaing sakop ng parokya, napakalaki naman ng kontribusyon nito sa pananampalatayang Katoliko sa ating lugar at sa probinsya. Ang Betis ay tinawag ding Pueblo Levitico, nang ibig sabihin ay lupa ng mga pari. Ito ay sapagkat ang ating parokya ay pinagmulan ng napakaraming pari na nagserbisyo at nagseserbisyo sa ating probinsya at bansa. Ayon sa mga tala, ang Betis ang pinakamaraming naiambag na pari sa ating probinsya at marahil ay sa buong bansa na rin. Ang galing naman po nun, Lola. Saan po ito? Yan ang sementeryo ng ating parokya. Isa sa mga tradisyon natin dito po ay ang pagdalaw natin sa mga yumao natin sa siyam na araw. Dahil sa labis natin pagmamahal sa mga yumao natin, ay pinagnonobena natin sila sa sementeryo. Tayo lamang ang gumagawa ng ganitong tradisyon. Napakaganda din ng lugar kung saan nahihimlay ang mga yumao natin sa buhay sapagkat sakop nito ng barangay San Nicolas na siya naman patron ng mga kaluluwa. Niyang anak ko, maratong ko naman po keng pisabang kanita. Balo ko, niyang talaga nga intindihan ko na bayo po magumpisa in down king sementeryo, magmisa pa po kening pisamban kaybat ni misa magprosesyon kaybat atin pong magrosaryo. Ikit ko po nakasanting lalon ngayon ipin po kasalukuyan alana ito uling kaya pag mino ng mga 19 kahit pa po ito mga 60s o alipa. Ating metong nga paring may kumbira kaya katamong sementeryo. Nung atandanan tayo po, yapong kanting Munyos. Bistat man pong Bisaya yo, magkasakit siyang magmisa. Pero ito pong Ameliana, sinabi na po, ane kasantingin tradisyon nyo kaya Betis nga na. Uling apulo yang aldo panalangin nyo ren kaluguran tamong mete. O ito po, metong kung bala mo niya sabihan na may ngilabot ko naman kanito, uling totoo naman po kaluguran tala rin kaya katamong mayango na biye, lalo na rin pengari tamo, matuwa na po kamag-anak. Isang naging tradisyon na din natin dito ang iba't ibang pagdiriwang bilang parangal sa mahal na ina ng Diyos, ang Birhen Maria. Marami sa ating mga parokya ang nag-aalaga ng mga imahen ng mahal na Birhen na inilalabas taon-taon tuwing exhibit at prosesyon. Kaya ako kasi manibat king malati ko ating kong devotion kay Birhen Maria. Yung devotion ko kasi karya, manibat king malati ko, ang bala mo talagang makahindu ko talaga kaya. Nyapin
Diyan mamyalong kami mo, diyan burakla mo din gagawan mi, pero po procession mila. Anya, ang gapan ngayon may ragul ko na may devotion ko pa rin kay Biren. Kasi ako, nyapin ngayon ang gagimpisang ban, linog kong kamadero, ako pang may botong presidente ngayon pero makanyan man, nga patsi keping prosesyon, ulimping Biren de los Remedios, yang miging patron mi Kenny. Nyapin magumpisa kanito, hanggang up to now, siguro mga 20 plus years na, kana kuya. Nga sabi ko na mo, na kareng bisang magkaing devotion kang Mama Mary, na na kayo mampabren talaga. Banta, agyan pang ano pang itay ako, patse yang talagang aisip mo, na na nakamampabren. Agyan pang nano pa ito. Mayroon din tayong kasabihan dito sa parokya, nungeya pari, meto niyang anluwagi. Dahil maliban sa mga paring nanggagaling sa ating komunidad, ay kilala din ang betis sa pang-uukit. Ito ay hindi lang natin ituturing bilang isang trabaho, ngunit isa ding kayamanan at kultura na dapat nating ingatan. Kaya pumbalo may Bisaya at imbaman dukit kaya betis, kaya tangke kaming bapay, 1 Flores. Tiro ne at kinay na kayong barangay Santa Ursula. Ngayon niyaisip dang may kakapatad na iturude kayong betis imbaman dukit banta. Hindi na lang kabiyayan din tao ka rin kasi manasan lamo ang pong dita ka Hortelano na nang introduce din dukit dakala may kiabe at may biyasa. Kaya ngayon hanggang ngayon gagamitan din at pakinabangan ng pamandukit keti betis. Ini may ginyang family business mi waling karetang ninuno mi lang may kumpisa ken dukit hanggang ngayon kasi ako na may kapagmana keng siyap mi kay bat mo asasawop ka rin taong bisang may kaobra. Siguro yan ang maging kabiyayan ko. Kasi engineer by profession kay ko mayari pero miras ko kayong business mi kayong dukitan pa o din na nitang pangalagaan mi itang mana-mana hanapin. Makasanting naman yung biyan nagkay. Siguro yan ang maging yung pamandukit. May ganyan po ba sa loob? Hindi lang ganyan na po, kundi samut-saring mga pinta na parang nagkukwento sa iyo. Dahil ang loob ng simbahan ay parang isang kwento ng buhay ng Panginoon at katekismo ng simbahang Katoliko. Napansin mo ba ang pinto kanina? Iyon si Jacob na nasa lumantipan. Ang pinto ng simbahan na po ay ang depiksyon ng panaginip ni Jacob, kung saan nakita niya ang hagdan papuntang langit at ang mga anghel na umakyat panaog sa hagdan. Pagpasok ng simbahan ay sasalubungin ka ng imahen ng Panginoong Jesucristo na nakapinta sa taas. Tila ba ito'y kumakatok sa ating mga puso? Sulong ka pa ng konti at makikita mo na ang napakagandang kisame ng simbahan na ipinagmamalaki ng bawat Betisenyo. Ito ay ang interpretasyon ng ikalawang pagdating ng Panginoon na kung saan ang bawat nasyon ay sasamba sa Kanya. Sa mga pader ng simbahan ay makikita mo naman ang mga imahen ng mga apostol ni Jesus. Bubunga din sa iyo ang napakagandang retablo ng ating simbahan. Sa retablo makikita ang iba't ibang mga imahen ng santo na kung saan ang sentro nito ay ang imahen ng ating mahal na patron. Sa itaas nito ay ang imahen ni San Jose, kasama ang batang Jesus, at sa taas naman nito ay ang imahen ng mahal na Birhen na kalong ang kanyang anak.
Tignan mo po ang itaas ng dome ng simbahan. Makikita mo dyan ang kwento ng ating pagkakaligtas. Makikita mo dyan ang kwento ng pagpapaalis kina Adan at Eva sa paraiso. Ang itsura ng impyerno. Ang dragon na si Leviathan na nasa libro ni Propeta Isaias at si Behemoth na nasa libro ni Ezra. Ang labanan ng mga anghel at ang pagkakatalo ng kasamaan na mababasa sa libro ng Pahayag. Napakalaking tulong ng mga sining na ito sapagkat iniimbitahan tayong manalangin habang tinitignan natin sila at pinagmamasdan. Lola, gusto ko pong bumisita dyan, kasama ka. Mahina na ang lola po, hindi ka niya masasamahan sa simbahan. Malay mo, balang araw makakapasyal ka din sa simbahan natin kapag mahaba na ang iyong bakasyon dito sa atin. Lola, makakabisita na po ako. Hindi man po kita kasama ngayon pero alam ko po na gagabayan at sasamahan mo po ako ngayon dito.